Hello mga boss, good day, welcome back again to my channel. Ngayong araw na to is meron tayong ayusin na isang Rubin engine na di gasolina mga boss. 6 horsepower na Rubin pump. So dito siya mga boss, sira daw to, ayaw umandar. Pump ito mga boss ng isang barko or emergency pump. So first thing to do is babaklasin ko muna tong spark plug at iti-test natin siya mga boss kung meron ba siyang kurente or electric current na magja-jump. So iga-ground natin siya dito mga boss, tapos ika-crank natin. Yan. Make sure mo lang mga boss na naka-on itong kanyang ignition switch na kulay pula sa gilid ng ating makina. At saka kung hindi nyo pansin mga boss is meron niyang electrical spark. So ibig sabihin merong kurente itong ating spark plug, high tension wire at ang kanyang ignition coil. Okay siya. So ibig sabihin wala tayong problema sa electrical system nito. So ang napapansin ko lang mga boss is medyo dry itong ating spark plug. So hindi siya basa ng gasolina. Dapat basa na to mga boss, no. So second gagawin natin is tatanggalin natin tong kanyang air filter at saka tatanggalin natin tong cover ng carburetor para sa carburetor naman tayo mag trouble. So ganyan lang ang gagawin mo mga boss, step by step lang. Kung meron kang engine na Rubin sa mga makina ng bangka or makina ng sa irrigation katulad nitong pump, sa mga mixer, so gamit na gamit to mga boss, no. Kung hindi na andar ang makina mo, ganito lang ang trouble na gagawin. So okay naman ang butterfly ng choke at saka itong kanyang stop open valve ng fuel supply, okay din. Hindi ko muna tatanggalin tong carburetor at ibabalik ko muna ang kanyang nut. Tapos titignan ko dito sa kanyang instruction manual kung saan yung throttle nakaposisyon at kung paano i-choke. Then ibabalik ko tong spark plug mga boss, kasi nga try natin siya na papaandarin na walang air filter. So para kitang kita natin ang kanyang butterfly ng choke kung gumagana ba mga boss, no. So ngayon titest natin to siya na paandarin mga boss. So close muna natin ang choke para magkaroon ng gasolina mga boss, no, or mabasa tong spark plug. So titest na. Yan. So napapansin ko mga boss, okay ang kanyang compression. So ibig sabihin walang problema sa internal parts ng ating makina mga boss, no, katulad ng piston ring at saka valve. Higpit pa ang kanyang compression. So magandang sinyalis sa makina mga boss na lumalaban siya during cranking or meron siyang mahigpit na compression. So test pa natin ang isa. So on natin ang choke. Yan. So mahirap talaga to mga boss, ayaw talagang umandar, di ba? So since na merong kuryente ang spark plug at saka merong mahigpit na compression ng makina, so direkta na tayo mga boss sa carburetor. Babaklasin ko muna tong lalagyan ng cranking or itong yoyo para mabaklas tong carburetor. Tapos tatlong bagay lang kasi ang ating tinitignan sa mga ganitong klaseng makina mga boss, no. So kung meron bang kuryente ang spark plug or wala, kung meron bang compression ng engine or wala, at saka kung meron bang supply na fuel or wala, or kung basa ba itong ating spark plug. So since dry ang ating spark plug is ito tayo magpupokus sa carburetor. So tatanggalin natin tong kanyang bowl para malaman natin kung bakit ayaw pumasok ng gasolina dito sa kanyang intake. So meron tong 10mm na bolt. So yan, natanggal na. So mayroong pang gasolina na nakalagay sa kanyang bowl mga boss, no. Ibig sabihin okay ang kanyang supply galing sa tangke. So nandito ang problema mga boss, oh, barado itong kanyang minjit. So yan. So mayroon pang mga gum. So barado, ayaw makapasok ng gasolina or gas mga boss, no. So tatanggalin natin tong minjit ng fuel. Yan. So kung malinis to mga boss is meron pa tong ibang mga jiting na tatanggalin natin mga boss kung magto-trouble kayo. So sa scenario na to is ito lang minjit ang may bara. So susulsugin natin to mga boss. Yan. So yan. So nakuha ang dumi mga boss, ang laki. So parang gum na. So sa ganitong sitwasyon kasi mga boss, no, itong mga makina ng pump, makina ng mga mixer ng simento, hindi to masyadong ginagamit. So ginagamit lang to kung may mga gawain na o may mga trabaho na. So nakatambay to, so ang gasolina natin is magkaroon yan ng gum.
or parang maglulumot yan sa ilalim. So yan ang magiging cause ng bara. So ngayon malinis na siya mga boss. So ibabalik natin siya sa pagkabit. Screw in mo lang siya. Yan. So since walang dumi ang ibang jiting, so ito lang ang ating tatrabahuin o lilinisan. So lilinisan ko din tong kanyang bowl mga boss kasi nga medyo marami din ang dumi. Tapos pupunas-punasan natin at saka ibalik natin sa pagkabit tong bolt ng bowl. Alright. So ganyan lang. And then pagkatapos nito is ibabalik natin sa pagkabit ang carburetor. Tapos magtitesting tayo mga boss kung gagana na ba. So sa pagkabit ng carburetor is pansinin nyo na maigi kung maibalik nyo tong lever ng choke at itong mga linkage ng ating throttle. So dahan-dahanin mo lang sa pagkabit at ibalik mo tong ating carburetor mga boss, no. So sa sitwasyon na to mga boss is hindi mo na natin ibalik tong air filter. So ito mo ng carburetor para makatesting muna tayo kung aandar ba siya. Tapos ibalik natin tong cover niya, itong lagayan ng yuyo para sa cranking. So meron tong 4 na 10mm bolt. Tsaka higpitan ng konti itong carburetor mga boss para walang singaw. So okay lang naman na hindi may balik yung ating air cleaner. Ngayon magte-testing na tayo mga boss. So on natin muna ang choke para magkaroon ng supply. Yan. So mandar na mga boss. Okay. So ayos. Ganyan lang. Nabisa yung ating ginawa na paraan mga boss, no. So tatlong diskarte lang mga boss para umandar ang inyong unit na ganitong mga small engine na di gasolina. So ayan, mandar pa. So una is kuryente sa spark plug kung meron ba. Pangalawa, compression sa ating silindro, sa piston ring, liner at sa ating valve. So malalaman mo kung mayroong compression kung lumalaban ang ating engine sa pag-start, sa pag-crank. So pangatlo is itong fuel na supply. So ibig sabihin dito sa ating carburetor kung may nakapasok ba na fuel. So ganyan lang, andar lang yung engine pag ganyan ang gagawin mo na troubleshooting. So babalik ko na tong ating cover ng ating air cleaner or ating carburetor. Tapos ibabalik ang ating air cleaner. And then okay na to mga boss. So good condition na naman tong water pump na Rubin 6 horsepower gasoline engine. So hopefully ay nakatulong tong video ko sa inyo at meron kayong nakuha o napulot na kunting idea para naman sa inyong mga small engine na di gasolina. So hope you like it. So hanggang dito na lang tayo mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood and paki-share, like and subscribe na rin sa akin channel. God bless. Bye bye. Peace.